Ako ito ng gaya. Irene, ikilusyon na. Ikingaylo na yan. Ko'y manasukyan kay loading ang tiyan. Kinap na na ipumilungsyon ka na sana. Nahinla, nailungsyon na yan. Ko'y hila. Ibay ka mang gano'n. Kalagyan ka sa oil tayo. Irene, kalong kimi. Lihimlong kimi. Agi nga umsahin. Tunwa, iti ka bole. Kalong kimi damtay ding ang piso nga ito. Ko'y ba siyensing ay law ang lihan. Nang zong kahingay ka. Kahingay siya din. Ahinla. Lihimlong kimi mag-ieta sa aso. Iti ka bole. Iti nang zaw lawa. Kalong tim kaya sa ika kuy bit zaw diyang tim. Kalong tim na ito kita. You could win the game. But you could lose that person forever. Irene. Ang sipa. Tapsen. Sikenta. Dalong sali zong le. Ngay law bang tang. Ika pa